Itatak mo na! Siyempre mga kasama, good morning diha kay babae man ta. Pagpagwapa kita, bisag gwapa na tadaan, nakapigwapa bukod sa mo. Presentable ta mo atubang sa itong mga kasama. Ikabalo ko sa itong mga listeners, mga gwapa kung kaya na sila. Bagong mata pero nakahilamos na. Dapat ko tingnan natin ko ang Philippines. Siyempre, habang nagpaabot sa driver, kay basing nag-washing pa punto siya, mag-washing punta sa itong nawong. Isn't she lovely? Kasi yung pangalan na ito, tay? Ponsiano Andoy. Napon ba ay siya radyoman ni Sel? Radyoman ni Ren? Sa dilit na ito ni Dugayon pa. Kaya ito na ilisda ng mga gubaon niyang radyo na nagsimiyok na. Dili na Dugayon pa na ito mga kasama. Gato nang itunol ang brand new radyo. Adidas sa DXDC. Mukhaon ba makagtanong tayo or bugas? Taon po. Ay, kaon po. Ay, ito na ako nag-diet ka tayo, pero di man halata. Tungod kay mukhaon pa. O, kanon si tatay. Atong bus na kanon. Isa ka sa akong bugas. Adiya tayo, dawanan. Ang nakadungog karulog na minaw sa DXDC, yawag na ko nga maminat na permi sa DXDC kay natay kayuhan mapaabot. Ako si Ponsiano Andoy. Tatak RMN. Itatak mo na! Sa radyo mo RMN.